Alauna na pero wapay paniud to. Last delivery. Nagdan yung tag kwan. Alas 5 na sa hapon, 5:22. Diyahin na punta kay magkuha na po tag stocks. Today is July 2, 2024. So magkuha tag frozen product o assorted cut sa Magnolia karon. Pabuto na nato to si kwan bossing kay magkuha tag kwan frozen product sa kay natay order. Kay nag kuan mong god nag fix ang Magnolia na gamay ra lang ECU 300 kilos ang dato akong order niya. Gamay rang fresh nga ECU nagabot, fresh lang ato ano. Karon si bossing na-order na pork belly biso. Kuha na siya kanang belly bitaw na kuan nga frozen naka-box. Mga 20 to 25 kilos ang box ani. Ya katong ECU na to nga assorted cut nga kuan fresh chicken. Mga 15 to 18 kilos kasagaran ang isa ka bag. So barato na po na siya. 130 plus lang ang kuha niya per bag. Tagger base. Tagger siya, hindi siya 3-way. Kanang gikan sa planta nga timbang, tagger base. Dutch premium quality. Tingnan ko. Muni sulod sa belly oh. Aling Wapo. Chusun. Atod na may guan. Stock. Atod na mo ang order, manok. O katong frozen product. Gi-deliver na namo ang kuan, manok. O product. So napatay delivery yun niya. Alauna na pero wapay paniud to. Buntuhan. Sikan load. Sikan load, biyahe na po may paano po may pa south. South ba? Oh, south. Butchi, lima lang North may kanina, south na po may, biyahe na po may. Yan dito ba? Dahil na may bangkinuhan. Manok. Manukan. G.O. yan. Para ba ito? Oh. Diyan na may kuhan. Bangkiruhan. Agtan may o alas 3 sa hapon. Hapunan. Ay nami kuhan dre. 15 bags na order og mga product. So that's all. Deliver sa amin. Ya, mo na lang na-deliver sa mong manok. 2 ka bag na lang ni. Napay karne dito, Ben. Napa. Ha? Napa. Tagal pa. Short ang stock. Tuwala ning motoron kay makaya-kaya naman. So biyahe na ta. Ginagmay lang sa ani kay ato gyapon ning pasubuan. Kwartang gyapon eh. Last delivery. Nagdan yung tag kwan. Alas 5 na sa hapon, 5:22. Pero napatay last delivery, ECU. Order sa tuwa. So last na gid ni. Karong adlaw. ECU. Raw, ECU. Bago ka na itong ECU. Raw. Oh, June 29 ang katay. Bagong-bago, fresh. So mo na lang po niya itong nabili ni CEO. Order na. So deliver na yun nato ni. Motorol lang nato ni kaya makaya-kaya ra.
para paspas. Nabot yung daan eh. Agtan tagalasay sa gabi, deliver. So pahulay na guruta, pauli na ta. 6:30. Tambay sa tadri sa atong gamay na tindahan. Wi-Fi paguli. Ikag deliver. Ini nih. So atong na-deliver karon is ano 22 kabag na chicken. Sa isa kabag na siya mga 15 pieces ang sulod. Kunya natay assorted cuts, almost 100 kilos. Katong 20 bags is mga more or less mga 400 kilos. So mga half ton ang dala assorted. Pailabot tong mga product like liver, gizzard. So gahapon nakasold mi og 350 ka tray na eggs gahapon. So that's it for today's delivery. Next nasad. See you soon.